Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omar. Taong 1964. Talibon, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 10 taong gulang itong si Omar. Nag-iisang anak lang siya noon ng kanyang mga magulang, kung kaya't wala siyang kahati sa anumang bagay. Araw-araw maraming pumapanhik sa kanilang tahanan para makita ang kanyang ama. Wala siyang ideya pero halos karamihan sa mga taong naninirahan sa kanila nais makita ang kanyang ama. Ang iilan sa mga ito ay nagagawa pang magpahilot habang ang iilan naman sa bahay nila nananalangin. Ayon kay Omar, na kahit nasa edad siya noon ng 10, tandang-tanda niya ang mga nakakahiligang gawin ng kanyang ama. Palagi niya kasi itong nakikitang merong daladalang isang maliit na librong itim na paulit-ulit nitong binabasa sa anumang oras at pagkakataon. Ang kanyang ina naman noon ang siyang gumagawa ng lahat ng kanilang gawaing bahay. Bagaman may kabigatan ang iilan sa mga ito, wala silang natatanggap na kahit na anong reklamo. Sa paglaki ni Omar, tuunan niya dahan-dahang nauunawaan ang ginagawa ng kanyang ama. Napag-alaman niya noong isa yung albularyo sa kanila, kung kaya't palagi itong dinadayo ng mga tao sa kanilang baryo o di naman kaya'y mga taga-ibayong baryo. Dahil sa dami ng donasyon noon sa kanila, kung kaya't yun na ang naging uri ng pamumuhay ng kanilang pamilya. Hindi naman nila ito kinakahiya sa kadahilanang sa malinis na paraan naman nila ito nakukuha. Sa ilang taong pagiging albularyo ng kanyang ama, napakarami na nitong pinagdaan ng pagsubok at mga sigalot sa kanila. Tanyag ang pangalan nito sa kanilang baryo bilang isang mamamatay ng kahit na anong uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wala din itong kinikilingan maging ang mga kapwa niya albularyong nagsasagawa ng mga maling paniniwala. Dahil sa naging gawain noon ng kanyang ama, marami ng taong nagtangka sa buhay niya. Paminsan-minsan nakakatanggap sila ng liham na purong pagbabanta sa kanya at sa kanyang pamilya. Isang araw, habang naglalaro noon sa labas ng bakuran si Omar, naroon naman ang kanyang ama na nagbabasa ng libreta na palagi nitong daladala. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya noong napatingin sa kanyang ama nang marinig niya itong magwika ng, ano kaya ang gagawin ng mga lalaking ito sa bahay ko? Pagkarinig ni Omar ng sinabi nito, agad naman niyang sinipat ang buong paligid upang makita ang mga kalalakihan na tinutukoy ng kanyang ama. Subalit makailang ulit na siya doong nagpalinga-linga, pigo siyang makakita ng mga kalalakihang papalapit sa kanila. Maya-maya pa, tumayo ang kanyang ama at kasabay nito ang paglitaw ng mga lalaki sa harapan ng kanilang bakuran. Nakatayo lang ang mga ito sa gitna ng tirik ng araw na para bang hindi nararamdaman ang labis na init. Sa puntong yon, agad namang lumapit si Omar sa kanyang ama upang tanungin yon ukol sa mga lalaking kaharap nila. Tay, sino ho ang mga yan? Tanong ni Omar. Wala yan anak. Siguro mga kakilala lang. Halika, samahan mo akong lumapit sa kanila. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, agad namang lumapit sila Omar sa kinaroroonan ng mga lalaki. Habang binabagtas nila ang daan, wala naman siya noong nararamdamang kakaiba. Paglapit nila rito, bigla namang napatingin sa kanila ang mga ito habang nagwiwika ng, Masyado nang nakakaalarma ang ginagawa mo, Ginoo. Alam mo naman siguro
na bilang isang higlikas, may mga limitasyon ang iyong mga kakayahan na maaari mong ipamalas. Limitasyon? Paano ko lilimitahan ang aking mga ginagawa? Kayong maraming mga taong likas ang napipinsala ng mga ordinaryong nilalang na kasama naming naninirahan dito. Mas mainam sigurong palawakin niyo muna ang inyong mga pananaliksik bago niyo ako pagsalitaan ng kung ano-ano. Tandaan ninyo, nakadepende ang gawain ko sa akto ng mga nilalang na kausap ko. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ng mga lalaki, agad naman yung tumalikod at naglakad papalayo sa kanilang tahanan. Sila Omar naman noon, ninais nang bumalik sa kanilang bahay para makapagpahinga. Pagdating nila sa loob, doon inilahad sa kanya ng kanyang ama ang tungkol sa tunay na katauhan ng mga nilalang na yon. Ayon dito, mga tamawo ang kanilang kaharap kanina na kasalukuyang nangangasiwa sa lahat ng mga kaganapang hindi ordinaryo sa mundo ng mga tao. Sakop ng kapangyarihan ng mga tamawo ang iba't ibang uri ng mga nilalang, kasama na doon ang mga higlikas na albularyo. Sa mga hindi nakakaalam, ang higlikas ay isang katawagan sa mga taong merong kakayahang maihalin tulad sa mga nilalang na hindi nakikita. Karamihan sa mga higlikas ay nagtatangan ng mga malalakas na aral na nakadepende sa kanilang pagkatao at ugali. May mga higlikas din noong ubod ng sama na halos kamuhian ng lahat ng taong kanilang nakikita. Dahil sa pag-uugali ng mga ganoong higlikas, kung kaya't karamihan sa mga ito naninirahan malayo sa mga tao. Kapag nagambala ng mga ordinaryong tao ang pananahimik ng mga ito, kaya sila noong pahirapan hanggang sa kanilang kamatayan. Ayon pa sa ama ni Omar na ang mga masasamang higlikas may kakayahang magpalasap sa tao ng buhay na impyerno na hindi maaapektuhan ang haba ng kanilang pananatili sa mundo. Sa makatuwid, dadanas sila ng hindi maipaliwanag na paghihirap at kamalasan sa buong buhay nila rito. Dagdag pa ng ama ni Omar, lahat ng mga aswang, parang, kulam o kahit ano pa, walang panama sa kanya. Kahit sabihin pa nating nagtatangan yon ng malalakas na karunungan, magagawa niya pa rin itong durugin ng hindi ginagamit ang kanyang kalakasan. Minsan na ding naikwento sa kanya ng kanyang ama ang tungkol sa pagpatay nito sa isang pamilya ng mga gabunan sa lugar na kung saan nakatirik ang kanilang tahanan sa pangkasalukuyan. Itinigil lamang ng kanyang ama ang pagpaslang sa mga nilalang ng maipanganak na itong si Omar. Nangako kasi ito noon sa kanyang asawa na mamumuhay sila ng payapa sa oras na magkaroon na sila ng supling. Matapos itong maikwento sa kanya ng kanyang ama, halos hindi siya makapaniwala sa lahat ng kanyang mga narinig. Kahit ilang ulit niya pa ito noong isipin, hindi niya ito nagagawang maunawaan. Maya-maya pa, bigla namang tumitig sa kanya ang kanyang ama habang nagwiwika ito ng, "Kaya ikaw, Omar, pag-aralan mo ng maigi ang lahat ng aking ginagawa. Itatak mo sa iyong isipan parate ang pangaral ko sa iyo. Tandaan mo, hindi ka ordinaryo. Mas espesyal ka kesa sa mga taong nakapalibot sa iyo." Nang marinig naman ni Omar ang sinabi nito, nanatili siyang walang imik sa kadahilanang hindi niya alam kung ano ang isasagot sa sinabi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din napag-alaman ni Omar na merong kakayahan ng kanyang ama na makasilay ng hinaharap. Panandali ang pagsipat lamang yon, subalit napakalaking tulong nito sa kadahilanang nagagawang makita ng kanyang ama ang mga susunod na pangyayari at nakaambang panganib sa lugar. Magmula noong napag-usapan nila ang tungkol sa higlikas,
Tila ba doon na nagkaroon ng pagka-interes si Omar na sumunod sa larangang tinatahak ng kanyang ama. Alam niya noong hindi siya madaling magka-interes sa anumang bagay, pero ang pakiramdam niya noon tungkol sa larangan ng mga higlikas ay kakaiba. Sa ilang araw niyang pag-iisip, doon na niya napagpasyahan na kagaya ng kanyang ama, tatahakin niya din ang larangan ng pagiging albularyo para makatulong sa mga tao. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong tinuruan ng walang pagdadalawang isip. Habang nagsasanay pa noon si Omar, naging abala naman sa panggagamot ang kanyang ama. Sa bawat araw na dumaraan, ramdam na niya noon ang pagtaas at pag-unlad ng kanyang karunungan. Isang araw, habang nasa kasagsagan siya ng pag-aaral sa libreta, bigla naman siyang pinatigil ng kanyang ama. Anak, halika muna rito. Mamaya mo na tapusin ang iyong mga ginagawa. Meron akong napakahalagang bagay na ipapasilay sa iyo. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ni Omar, agad naman niyang tinugon ang sinabi nito. Pagdating niya noon sa kanilang sala, doon niya nakita ang kanyang amang naghihintay sa kanya. Wala ito doong ibang kasama sa kadahilan ng abala noon ng kanyang ina sa paglilinis ng likod ng kanilang bahay. Habang nakaupo sila sa sala, doon ipinaliwanag ng kanyang ama ang tungkol sa paparating na kanilang bisita. Kinumpirma nitong mga mangkukulam ang bibisita sa kanila upang magpahayag ng isang pakikipagkasundo. Nang marinig naman ito ni Omar, pinili niyang manahimik habang matyagang naghihintay sa pagdating ng kanilang mga bisita. Ang kanyang ama naman noon, ninais munang magbasa ng libreta nang sa gayoy mawala ang kanyang pagkaburyong sa paghihintay sa mga panauhin. Maya-maya pa, doon na nga sila nakarinig ng pagkatok sa labas ng kanilang bahay at kasabay nito ang dahan-dahang pagbukas ng pinto ni Omar. Pagbungad sa kanya noon ng dalawang babae, agad naman niya itong pinapasok ng walang pagdadalawang isip. Pag-upo nito sa kanilang harapan, itinigil naman ng kanyang ama ang pagbabasa. Pagtitig nito sa dalawang babae, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Pasensya na ho kayo sa aming biglaang pagbisita. May mga mahalaga lang ho kasi kaming bagay na nais maihayag sa inyo." At ano naman ang bagay na nais niyong makipagkasundo sa akin? Tandaan ninyo mga ginang, purong kanan ako. Ano mang gawin ng isang kaliwa na hindi ko magugustuhan, hindi ko ito pauunlakan. sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ng dalawang babae, dahan-dahan namang gumapang papalapit sa kanya ang isa habang maamong nakatingin sa kanya. Hinayaan lang naman ito ng ama ni Omar sa kadahilan ng alam niyang wala itong binabalak na kakaiba. Maya-maya pa, bigla naman itong tumitig sa kanila ng napakaseryoso habang nagsasabi ng, "May kumukubling higlikas sa ating baryo. Makakaliwa siya. Naghahakot ng mga kasama. Kaya kami makikipagkasundo sa iyo dahil ayaw naming mapabilang sa mga alipin niya. Humanda kayo, Manong Arnel, sapagkat narinig namin sa aming mga kasama, naghahanap ito ng mga kauri niyang higlikas na handang pumailalim sa kanyang kapangyarihan." Matapos itong marinig ng ama ni Omar, tuluyan ang nakuha ng babae ang kanyang atensyon. Doon niya kasi noon napagtanto na kaya pala may mga mensahe siyang nababasa sa kalangitan ay dahil pala yun sa pagdating ng isang higlikas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, alam naman niyang marami na ding pinahirapan ang higlikas na yon kahit ang mga nilalang ay kapatid niya sa larangan.
May mga albularyo na din itong napaslang alinsunod sa utos ng iilan niyang mga tagasunod. Matapos nilang mag-usap, napagpasyahan ng ama ni Omar na pasilungin ang mga ito sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Bagaman pansamantala lamang ang bagay na yon, kinakailangan niya pa ring makakuha ng seguridad na hindi siya nito tatraidorin. Ilang minuto pa ang lumipas, inutusan niya ang 2 babae na ipagtapat sa kanila ang kahinaan at isuko sa kanya ang kanilang mga kapangyarihan. Dahil sa wala namang pagpipilian ang mga mangkukulam na yon, ginawa nila ang lahat ng nais ng ama ni Omar. Matapos nilang mag-usap, ibinilin ng 2 babae kay Arnel ang mga detalye ukol sa eksaktong kinaroroonan ng higlikas. Bago ito umalis sa kanilang tahanan, binigyan niyo ng kanyang ama ng isang pangontrang haharang sa kakayahan ng higlikas na kasalukuyan nilang kalaban. Sigurado kasi siya noong sa mga oras na yon na ang higlikas na kanyang makakaharap ay merong kakayahang pumataw ng sumpa sa sinumang nilalang na walang paniniwala sa amang tagapaglikha. Yun kasi ang karaniwang kakayahan ng mga higlikas na nagbibigay panganib sa mga nilalang na nasa kaliwa sa kahit na anong uri at aspeto. Dagdag pa ni Manong Arnel, lahat ng sasabihin nito sa sinumang taong mahina ang pananampalataya at nabulag sa kapangyarihan ng demonyo, susundin ito ng walang pag-aalinlangan. Matapos ang kanyang mga habilin, agad din namang umalis ang 2 babae. Ilang araw ang makalipas magmula ang kaganapang yon, doon na nararamdaman nila Omar ang paglapit sa kanila ng higlikas na nasa panig ng kaliwa. May mga pagkakataong nakakasipat sila ng nilalang sa labas ng kanilang tahanan na merong sabog-sabog na presensya. Dumaraan lamang ito kung kaya't hindi na nila yon sinusubukang kumprontahin. Sa pagpapatuloy ng pagramdam nila ng panganib, doon na dahan-dahang nagsagawa ng ritual ang kanyang ama upang matukoy ang higlikas na nagpaparamdam sa kanila. Isang araw, napagpasyahan nilang mag-ama na dumako sa baryo. Sasadyain nila noon ang mga mangkukulam upang muling makahingi ng impormasyon sa eksaktong kinaroroonan ng kanilang kalaban. Pagdating nila sa bahay ng mga ito, nakailang ulit na sila noon sa pagkakatok, subalit wala ni isa ang nagtatangkang magbukas ng pinto para sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, napagpasyahan nila Omar na puwersahing buksan ang pintuan ng bahay. Matagumpay naman nila itong nagawa, subalit nasira nila ang entradang pinto na kanilang nilusutan. Pagpasok nila noon sa loob, bumungad sa kanila ang 2 babae na nakaupo sa 2 tumba-tumba na nakatulala. Nang akmang kakausapin na ito ni Omar, bigla naman siya noong pinigilan ng kanyang ama at kasabay nito ang mabilisan nitong pagbunot ng kanyang libreta. Maya-maya pa, sinabihan siya nitong umatras ng bahagya sa kadahilanang naroon sa loob ng bahay na yon ang higlikas na kanilang hinahanap. Anong ginagawa mo rito? Bakit mo pinakikialaman ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ko? Tanong ng ama ni Omar sa 2 babae. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang paglitaw ng isang lalaki sa madilim na parte ng bahay. Pangisi-ngisi pa ito habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay doon ng ama ni Omar, agad naman niyang itinago sa kanyang likuran ang kanyang anak upang mailayo sa tentasyon ng lalaki. Hindi ba't nasa kanan ka? Bakit mo naman isa sa ilalim sa iyong kapangyarihan ang 2 mangkukulam na ito? Masasama sila, kaibigan. Wala silang naidudulot na mabuti sa kanilang mga kapwa. Kung ako sa'yo,
Pakialaman mo na lamang ang pamilya mo at huwag mong haharangan ang mga dinaraanan ko. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Omar, doon na siya dahan-dahang kinabahan sa mga pangyayaring malapit ng maganap. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang mag-almusal ang kanyang ama at kasabay nito ang paghawak naman ng lalaking yon sa likurang bahagi ng dalawang babae. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang magsususuka ito ng purong dugo na siyang naging sanhi upang humandusay sila sa papag. Matapos ang mga pangyayari, bigla namang naramdaman ni Omar ang pagdilim ng buong paligid. Gulat na gulat siya noon sa kadahilan ng parang ang pakiramdam niya, isinarado ng lalaki ang pintong kanilang dinaraanan. Maya-maya pa, mabilisan naman niyang nasipat ang kanyang ama na merong iniihip sa kamao nito at mabilisang sinugod ng walang pagdadalawang isip ang lalaki. Dahil sa ginawa noon ng kanyang ama, napilitan ng kalaban nilang higlikas na labanan siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, wala naman noong nagawa si Omar kundi ang magmasid sa buong paligid. Kitang-kita niya noon ang pagiging lamang ng kanyang ama sa pisikal na kumbate na siya namang labis niyang ikinatuwa. Subalit nang masipat niya noon ang aksyon ng kanilang kalaban, doon siya mas lalong kinabahan. Kitang-kita kasi niya noon ang pagngisi nito na para bang hindi nito sineseryoso ang kanilang labanan. Ilang minuto pa ang lumipas nang makahanap ng pagkakataong umatake noon ang ama ni Omar. Agad naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Pag-unday niya noon ang suntok sa katawan ng lalaki, dali-dali naman niya itong tinadyakan at kasabay nito ang pagpulupot ng kanyang braso sa leeg ng nilalang. Matapos itong gawin ng kanyang ama, doon na ito dahan-dahang inalam ang totoong pakay ng lalaki sa kanilang baryo. Ano ba ang sadya mo rito? Bakit ka bumaba sa lugar namin? Alam ko namang hindi ka bababa kung wala kang pakay, di ba? Tanong ng kanyang ama. Wala akong pakay, kapatid. Naparito lang ako para makipaglaro sa mga demonyong nanananahan sa lugar ninyo. Dapat nga matuwa ka dahil ako na naglilinis ng basura sa lugar mo. Sagot naman ito. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman niya itong inihipan ng mga pamako sa katawan. At kasabay nito ang kanyang pagbalibag sa papag ng kanilang kinatatayuan. Pagbagsak ng lalaking yon sa sahig, halos hirap na hirap itong makatayo dahil sa mga pamakong kumapit sa kanyang kalamnan. Maya-maya pa, bigla naman nilang narinig ang pagtawa nito. At kasabay nito ang dahan-dahang pagkalusaw ng buo nitong katawan. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang bigla itong tumayo sa kanilang harapan habang nagwiwika ng, Hindi ako kayang tabla ng mga pamako mo. Baka nakakalimutan mo. Tayong mga higlikas, may mga pamamaraan kung papaano kontrahin ang bawat abilidad ng ating kalaban. Alam mo, medyo naguguluhan ako sa'yo. Tinutulungan na nga kita. Ako pa ang iyong pinasasama. Nang marinig ito ni Omar, agad naman niya noong nilapitan ng kanyang ama upang pakalmahin ito. Nang masipat naman ng lalaki ang kanyang ginawa, agad naman yung umupo sa isang silya na para bang walang nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang humupa ang tensyon nang mapagpasyahan ng kanyang ama na makipag-usap ng masinsinan sa lalaki. Sa pag-uumpisa ng kanilang pag-uusap, ipinagtapat sa kanya ng lalaking yon na kahit isa siyang higlikas na nangangalaga sa karunungan ng kaliwa, hindi siya purong masama. Kinagamit niya lamang noon ang kanyang kakayahan upang pumaslang ng mga nilalang na patuloy na gumagambala ng mga likas na tao. Para sa mga hindi nakakaalam,
Ang likas ay siyang tawag ng mga taong walang karunungan pagdating sa mga lihim na aral. Kadalasan, sila yung taong sapat na ang pananampalataya sa Ama at mabuhay ng payapa hanggang sa kanilang pagtanda. Kadalasan kasi noon, mga likas na tao ang binibiktima ng mga nilalang na siya namang labis na ikinagalit ng lalaki. Dagdag pa ng lalaking yon, ang pagyakap lamang sa karunungang nasa kaliwa ang siyang magbibigay sa kanya ng kapangyarihan upang sumpain ang sinumang demonyong naghahangad ng ikakasama sa mundo. Dahil din sa aral ng karunungang yon, nagagawa niyang makapagbigay ng utos sa kahit na anong uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon sa lalaki, na basta marinig lamang siya ng kahit na anong nilalang na merong bahid ng kasamaan, paniguradong susundin ito ang lahat ng kanyang gusto. Matapos itong marinig ni Omar, halos hindi naman siya noon makapaniwala sa kadahilanang ang buong akala niya walang mabuting nilalang ang nagtatangan ng aral sa kaliwa. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang nakumbinsi ang kanyang ama sa mga sinabi ng lalaki. Ramdam naman kasi nila noon ang pagiging seryoso nito, kung kaya't ninais na lamang nilang makipagkaibigan rito. Siya nga pala, Manong. Yung mga binigay sa'yo ng 2 demonyitang ito, sa akin na. Susunugin ko kasi yon kasama sila. Wika ng lalaki. Nang marinig ito ng ama ni Omar, agad naman niyang ibinigay sa lalaki ang mga karayom at manika na ibinigay sa kanya ng 2. Bago sila nito iwan sa bahay na yon, naglahad yon ng isang babala ukol sa pag-usbong ng isang tribo ng mga aswang sa ibayong baryo. Yun din ang naging rason ng lalaki kung bakit siya nadapo sa lugar nila Omar. Okay! Sobrang ganda nito. Alam niyo yon, yung simula pa lang, ito kasing higlikas, narinig ko na to way back pa. Kinakatakutan talaga to ng kahit sino pang ermetanyo o... No, mali. Kinakatakutan to ng kahit anong lahi ng mga nasa kaliwa nga. Pero ang mga nakakapalag dito, yun nga yung mga ermetanyo, yung may gabay ng diwata, yun malalakas. Pero kung mga aswang-aswang, well, depende rin sa lahi ng aswang. Kung talagang makakasabay sila sa mga higlikas. Pero itong higlikas, ngayon ko lang ulit to narinig sa tinagal-tagal na panahon kong nabubuhay sa mundo. Napakaangas ng lahi na to. Kaya, eto, bagong series natin, kaabang-abang to. Yung episode 2, sunod ko kagad para hindi na tayo mabitin lahat. Tsaka ang angas lang nung isang higlikas na nasa panig ng kaliwa. Pumunta siya rito kila Omar para kalabanin yung mga aswang. Tutulungan niya. So, ang mangyayari ngayon, parang tulungan ng kanan tsaka kaliwa, di ba? Ang ganda nito. Sunod kagad natin yung episode 2 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.